yun guys, nandito kami ngayon sa may Mulasin at Puservio sa Pangasinan. So yun guys, ito yung ginagawa namin bubong. So bali yan guys, ito yung ginagawa namin bubong ngayon. So bali yung bubong nito, style ng bubong niya, bali dos agwas sa ibang katawag. Sa ibang katawagan, butterfly. So bali trusses type yung ginawa natin guys. So bali yung ginamit na mga materials dito guys, yung bottom at top cord nya, bali 2x2 by 1/4 na angle bar, tsaka yung king post na tsaka mga wet brace nya, bali 1 1/2 by 1/4, so medyo may katibayan siya guys. At yung ginamit na pamakuan, bali tubular na 2x2 by 1.5. Ang spacing niyan bali 60 cm. So malalapit ang space, ang fascia board niya bali 2x10. So medyo malapad yung pinaka fascia board niya. So bali guys, kung gusto niyo mas makatipid diyan, gawin yung crafter type kung gusto niyo makatipid sa paggawa ng dos agwas na bubong, bali butterfly. So lalagyan niyo lang ng center truss beam yan diyan sa dulo na yan, tsaka sa dulo na ito. Ayan. Tapos tutok-tutok lang, single type. Parang rafter type lang siya para makatipid kayo. Kasi ito talagang medyo magastos to guys. Kasi full truss siya. So ayan, binaklas namin ito guys. Kasi tinamaan yung bahay dito sa kabila. So nag-adjust din kami ng bulaga para maiwas. So bali yung king post natin 140 cm. So bali yon, hindi pa namin tinapos sa dulo doon kasi yung sa moon ang sinusundan. So bali tatabasin namin ulit yun, i-adjust namin. So bali pala ang paggawa nito guys, inassemble na namin sa babayan bago namin inakyat. So ang pag-assemble ng truss dun sa baba, na-assemble yan guys para hindi kayo mahirapan. So napakasimple lang naman ang gawa ng butterfly na bubong or dos agwas. So bali na yung mga nag-buildingan na lang yung mga pipinturahan namin. So bali yan, inumpisan na rin namin mag-gutter. Ayan, bali yung gutter nya 24 cut. Ayan, medyo malapad, box type. So parang masyado siyang mababa guys kasi mataas yung lupa dito. Yung fascia board niya 2x10 by 1.5.
So, bali yung year na nilagay namin na 0.4. Galing sa akin yun, guys. Galing ng Tarlac. Pinag-deliver natin dito sa Pusarubio, Pangasinan. Kasi kapag sa akin galing ang year, guys, mabilis ma-deliver. Pero sa iba, matagal. Yung mga end flashing natin, cut 24 din yan. Saka itong ridge roll natin, kasi sila bumili, baka nasa 16 cut lang to. Yan. Yung gutter natin 24 cut. So ganyan lang kasimple yung magbubong ng Dos Aguas, guys. Last. So, bali guys, tapos na kami. Please subscribe.